Before we start the video, mga pare ko, please support our channel by liking the video, mag-subscribe at click ang notification bell button. Napakaganda ng series ngayon ng Governor's Cup Finals. Akala ko ay isusweep na ng Magnolia ang Alaska. Pero yun, naitabla pa ng Alaska Aces sa 2-2 ng series. Tapos yung dalawang imports pa. Parehas talagang mahusay. Although si Mike Harris ang naging best import, ay para sa akin ay dalawa silang deserving sa award na yon. Pero yun nga mga pare ko, 2 straight wins para sa Magnolia noong nakaraan. Dalawang sunod rin naman galing sa Alaska. Parang bumaba tuloy tayo ngayon sa best of 3 series na lamang. Pero sino nga kaya ang manalo sa kanila mga pare ko? Well, abangan natin yan. Heto ang schedules. Tignan nyo na lamang. Live yan sa TV5, sa PBA.ph at sa Facebook page ng Sports 5. Pero punta na tayo sa ating main topic. Mayroon nga kasing mga kontrobersyal na pangyayari noong Game 4 ng Finals. Una ay noong may pumutok sa bandang mata ni Travis, kaya't dumugo nga ito ng pagkarami-rami na dahilan para pumunta siya sa dugout nila para pahintuin ang pagdurugo. Paalala lamang na purong opinyon ko ito at responsable ako sa mga sasabihin ko. Pero sa play nga na ito, kita naman siguro na hindi sinasadya ni Mike Harris at hindi talaga mukhang foul o tumama man lang, kaya hindi napansin ng mga referees at ng kahit isa sa bench ng Magnolia. Nalaman na nga lamang rin nila noong may dumugo na. Parang wala kasing impact at kung meron man, hindi halata. Hindi ko talaga alam mga pare ko kung malambot lang ba o kung ano yung tinamaan. Basta ang tingin ko ay nadaplisan talaga ng siko or braso ni Mike, pero hindi ko sure kung paano pumutok. Pero kayo, comment nyo sa baba kung may ideya kayo mga pare ko. Pero punta na tayo sa ikalawa. Natamaan nga ni Mark Barroca si Junjun ni Chris Bachero. At masakit yun mga pare ko. Iniisip ko pa lamang eh. Pero ang tanong nga rito ay sinadya nga kaya yun ni Mark Barroca? Well, based sa interview ng Spin ay nilihis nga raw ni Mark Barroca ang mga tanong sa kanya at hindi pa nagsorry. Well, kita dito mga pare ko na may buwelo at sinarado pa yung kamay. Well, tunay na masakit yan mga pare ko. Pero yun nga, sabi naman ni Mark ay wala naman na daw yun at nangyari na at hindi naman daw maiiwasan yun. At dagdag pa ni Barroca ay sa loob raw ay mag-aaway pero magkaibigan naman raw sa labas. Pero sabi naman ni Coach Alex Compton ay marumi raw talaga yung play na yun. Pero yun mga pare ko, kayo, ano sa palagay ninyo sa nangyari kay Romeo Travis at kay Chris Bachero? I-komento lamang yan sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe. This is all the gameplay mga pare ko. Bye!